kay Rain, kay Go, yung Kim Jae, kay Kim Go. So, I'll show you kung gaano karami yung gifts. Hi guys! Good morning! So, ang first stop namin is here sa Cube Entertainment. So, ang pinuntahan namin dito, B2B. 사랑에만 나 이별은 하고. Plus, we're going here sa 20 Space. I think this is the coffee shop. So, let's check kung masarap yung coffee nila. By the way, I'm wearing Boy London. Go, babe! Ay, ang bongga. Nakangain ng syunga. Ay, bongga. Ay, ang ganda. Kasi na yung artist beverage sila. So, my friend ordered the B2B slushy. Ate ko naman, hindi pala siya G-Idol. Idol lang pala. So, this is how the cafe looks like. Ayan, cute. The Mint Universe. By the way guys, si Rain pala nag-cube siya. 20, paglabas niya ng military. Yan, bago siya mapunta sa RAIN company. Bago niya ma-establish. Thank you. Ayan, so titikman natin yung vanilla latte. Actually, puro vanilla latte in order ko dito. So far, ang pinakamasarap yung sa ano. Ano nga yung binilhan natin na patom? Yun yung pinakamasarap. Tapos coffee prince. Yun natin kung masarap din to. Hindi masarap. Masarap! Charot lang, wala pa. Natin. Ah, kalasa. Kalasa din. Magkakalasa. Ang galing. Ano lasa? Tikim? Ano natin? Yung milk niya. Yung milk niya tama lang yung tamis. Parang, ang Yung milk galing. niya parang ano, parang kakakolek lang. Charot. Tapos, gusto ko yung lasang-lasak. Teka. Ah, yung beans na ginamit, tama lang yung pagkaka-roast. Tapos, okay, pasado yung kape. Vanilla latte ng, ano pa kaya nito? 20 Space Camerut. Yan, masarap. Masarap. Gusto ko. Kasi medyo maasim na bubblegum na medyo blueberry. Masarap. 왜 누군지 못 맞추니 바보야 계속 설명해주는데도 아무리 힌트를 줘도 네가 찾는 사람이 그 답이 얼마나 가까이 있는데 얼마나. Guys, so we're going to the new building of RAIN company. Ay, mamatay pa kami. Ah, pakita mo muna yung Boy London mo. Ready? What's on the car? Oh. Yeah. Boy London. Yung mga gifts from Proud Philippines. Ito yung pinili yung building, yung RAIN Avenue. As in Rain Avenue yung name? Diyos ko, mag-a-apply na ako, yaya kayo din. Kanya itong buong building, ito yung RAIN Avenue. So, welcome to RAIN Avenue. Hi guys. Hi guys! Welcome to Marilyn's channel! Uy, Ano Hindi sugatan o eh. letters to eh. Letters?
So guys, akyat tayo dun sa... Hindi namin alam. 네, 감사합니다. 우리 여기 들어오시면 안 돼요. 네. 사진. 죄송해요. 네. 죄송합니다. 네. 네. 그대 지금 내 가슴에 들어와 사랑을 말하고 있죠. 맞아요. 내려오죠. 감사합니다. 네, 네. Nandun si Rain! My God! Hindi lang namin nakuha na agad. Kamsahamnida! Oh, shit! Nanginginig ako. Nagulat ako eh! Nagulat na. Hindi kasi ako naka-open eh, sayang. Hindi rin ako naka-open. Alam ko makikita mo siya. Hindi ko agad si Rain. Umiyak siya. Kasi pag open namin ng elevator, pag akyat namin, andun agad si Rain, nakabungad siya talaga. Meanwhile. Agad si Rain, nakabungad siya talaga. Sobrang gwapo. Di lang namin nakuhanan agad, pero meron ko ditong mga na-capture. Naka-side view siya sa akin. Ito namin si Rain. Naiyak ko. I think I love you 그런가 봐요 cause I miss you 그때만 없으면 아무것도 못하고 자꾸 생각나고 이런 걸 보면 아무래도 I'm falling for you 난 몰랐지만 now I need you 어느샌가 내 맘 깊은 곳에 아주 Meanwhile. Congrats! Pakita mo rin kung bumang umiyak sa bintana. Happy? A few moments later. Ito ko si Rain. Ito ko si Rain. Paglabas namin ng elevator. Hindi naman nag-play yung inano mo, lakas mo. Paglabas namin ng elevator, nandun siya, nakaganto siya. Tapos lahat kami, na-stun. Tapos lahat sila na-realize na nila na siya si Rain. Pero ako, nakaganto lang. Si Rain? Ba't naman siya nandito? Oo nga pala, sa kanya nga pala itong building na to, ang tanga ko rin. Tapos, pumunta na sa amin yung manager niya, si Kim Yong-bae.
Tapos, mga 5 minutes kami nagdoon. Tapos ang ginawa niya. Tapos, Naiyak kapatid ko. Di ba? Hindi na ako siya makapagsalita. tapos, hindi na kayo makapagsalita kahit yung tour guide. Hindi na siya makapagsalita. Tapos, yung gift namin na dalab, naabot naman namin sa manager niya. Tapos, nakapag-hi. Tapos, pagka ganun ni Rain, sabi niya, Susamida. So, nag-sorry siya kasi wala siyang make-up. Pero, ang gwapo niya! Ang gwapo niya! Nag-shake! Oh my God! Oh my God! Pwede na talaga. Hindi na. Mary, natatawa ko hindi rin maisara yung elevator. Di ba, bababa tayo. Ilang minutes na doon. Actually guys, sobrang swerte kasi galing kami sa Cube Cafe. Tapos nagtagal pa kami. Nagtagal kami sa Cube Cafe. Nagpa-cute pa kami doon. Nag-vlog pa ako. Tapos pagkakit talaga namin dito, nag-away pa kami ng kuya ko. Kasi nasabi yung tuhod ko dun sa paper bag na puro glitters. Sabi ko, ay wag mo ako pinag-glitter din. Tapos pagkakit namin, pagka-open ng elevator, sabi ko, wala akong sinabi. Rain? Tapos napansin din namin, yung manager niya, na-realize ko na si Rain nga siya kasi kasama niya yung manager niya. Tapos sabi niya, bawal daw kami lumabas. Eh si Rain nasa gilid lang. Alam mo kung bariw ako, niyapos ko na. Buti na lang matino pa ako. Nandito si Rain. Nandito si Rain. Tapos si Mary. bawal daw pala kayo pumunta. Eh magdadala lang naman akong regalo. Tapos, nakaganito na lang ako. Sabi ko na lang, babe. Wala akong nasabi. Sana sumaywak lang doon. Tapos paglabas, sumama yung elevator, pinipindot na ng manager. And then, kanya kami. Siya na yung pumindot na elevator, hinatid niya kami. Tapos, wala. Kahit yung manager niya, parang crush ko na rin. Joke lang. Tapos, lumabas si Rin, hintayin namin siya dito. Nakakahiya kasi obvious na fan ako. Kasi, suot ko, Boy London. Paano kung sinuot ko yung cap? Di ba? Feeling ko na pansin niya rin yung yung hoodie mo. Feeling ko talaga, alam niya agad na fan. We obviously look like a fan, right? Because I'm wearing his endorsement. When I was stuck. You recognize us. Onni, what was our reaction at the elevator? Just stuck, just frozen. By the way, guys, Eileen, our tour guide, she's also a fan of Rain. She can talk. I was waiting for her to translate, but she can talk. Oh, ayaw mo naman. Tapos, lumabas siya dito, kumaway naman siya, nag-hi kami, tapos gumanon siya. Tapos nandun sa loob, hindi ko pa sinasabi ko, ay sabi niya. Tapos, sige, ito na lang ako, hintayin ko na lang siya. Going to die. Grabe yung build nung katawan niya, no? Ano, ang macho talaga. Tapos, ang tangkad, tapos yung tindig niya para siyang runway. Oo. Grabe! One more. Gong yun. Pusito. Wait! Sino ba talaga yun? Shit, pwede magbulat. Guys, kamusta? Tulala pa rin. Sobrang... Hindi ka na makapaniwala. Oo. Alam mo yung tayo lang, 1, 2, 3, 4, 5. Yung lang tayong nandun. Tapos nakita natin si Rin ng napaka... Ano itsura niya? Mas pogi pa ako. Sarap hawak ng chest. ng pecs. Paano? Yung Kunyari ako talaga si Ray. napansin ko eh. Ay, naka-coat and tie. Ay, hindi siya naka-tie, pero naka-coat. Naka-t-shirt siya, tapos naka-coat. Cardigan Pero ba? parang Coat. welcome to life rin na parang wow. Para siyang sasayaw. Tapos naka-shades. How about you, Miss Kim? How do you feel? You're a fan, right? I cannot believe now. You can believe. Yeah, it was very amazed to me. It was very touched to me. I also cried. Oh, It was very touching. Guys, so we were supposed to eat, Pero wala kaming gana but kumain. we can't. Pareho kumain. Kaya tapos ako kumain.